Ay! Okay. Ito, tawa. Dito na lang ako. Dumatawa kami kaya para ano, lipat mo. Yan, go na. Naamoy ko eh. Ay. Dalawang yellow. Ay, nakikita niya. Tanda ko rin doon. Lasang ano pa ng vinegar. Okay, okay. Next. Wait, wala pa. Wala pa. Huwag ka excited. Labas ko na to. Ay, nakikita. Kasi may piyolon. Ay. Ito yung sunog nila. Kaya ito, sa final round, pipili kami sa isa. Oo. Tapos na? Okay. Pipili kami isa. Sa- Final round, kaming dalawa. Pili kami. Round 2. Tapos na? Round 2 na ba yan? Tapos na? Sino yung may points kanina? Ikaw? Ako. Hindi, hindi yung ngayon niya lang. Tapos na? Okay, go. Oh, bawal uminom. Ay, bawal uminom. Bawal. Bawal. Amoy. Eh? Mali na lang. Diyos ko! Ba't amoy ano to? Kasi naamoy ko. Ikaw may kasalanan. Amoy ko, amoy ano. Hindi niya kaya napapansin, umaangat to. Tapos ito, hindi mo umaangat to. Kapag-kasabihin talaga yan. Dun, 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 dun. Yan. Daya mo! Nag-ano ka? Cheater! Kaya pala, Ang lasa. one score ka pa rin. Nakakasuka. Ay, two. Bilit alam mo lang ka. Yan, okay na. Okay, go! Three, two, one, go! Ah, Sarap! parehas eh. Okay, lang. Ginanyan-ganyan ko luluta. Ayan, first set pa lang yan. Okay. Patikim pa lang yan. Patikim lang yan. Yun o, junkie yun. Ay, ito. Pinakawalang bilang tao eh. Pinakawalang na ano yun eh. Game! Yay! Ito sa akin. Nauna. Nauna ako din yan. Nauna ako. Huwag kayong magagawan. Ano naman? Hey! Game! O, sip-sip din yan. Let's go. Pati Iba siya parahin naman eh! Game!
Pareho lang dapat puti, pero hindi sila pareho. Pati yung isa to, yung kita. Oo nga. Lang! Nakapin na lahat yung alam. Kamay yung mga mo. Ano dyan, madaya. One. Parehas lang sila eh. Parehas lang din. One pa rin ang score. Paano pa rin si Jillian? Nanalo pa rin si Kuya. Nanalo pa rin. Dalawang apple cider. Bye-bye po. Baboy, That's it for today's video. Please like, share, Subscribe. Please click the notification bell for more upcoming videos. Thanks for watching!